ba yun? Nay, hindi po ang totoo, Nay. Huwag kang magsinungaling, Tali. Nakita ko po si Tyrone. May kinukuha po siya sa bag niyo, Madam Jacinta. Huwag ka na magsinungaling. Ano ba nangyayari dito? Mawalang galang na po, pero hindi naman po magnanakaw yung mga anak ko eh. Ay, niwalaan niyo naman po ako, Nay. Hindi po ako magnanakaw, Nay. Sabihin mo yan kapag wala tayong nakitang preba. Halika dito! Sandali lang po! Magnanakaw yung mga anak ko! Alam! Hindi ka halatanda! Kung wala silang kasalanan, hindi ka sabi! Halika! Wala naman po kasalanan! Kakanta pa lang kita! Ha? Tignan natin! Hindi po ako. Tyrone! Napaypag ka! Ba't po ako si sister? Tama na po! Eto, ano to, ha? Hindi ako naniniwala na kaya mong magbigay ng ganito kalaking pera sa anak mo. Eto, oh! Nay, hindi po nanakaw yan. Inipon ko po yan, Nay. Kaya naman pala traffic eh. Kasi may parada. Ang gaganda po ng mga flowers. Daddy, pwede po ba akong bumaba? Gusto ko lang po manood. No, Belle. No. Hindi pwede. Han? Bakit parang takot na takot ka lumabas si Belle? Rosel, ang galing mo talaga. Sa bagay, kahit nung bata pa tayo, ikaw na talaga pinakamagaling na mag-ayos ng bulaklak dito sa barangay natin. Maraming pong salamat, sir. Sir? Anong sir? Sir ka dyan. Ikaw naman, Rosel, oh. Di ba sabi ko sa'yo, Chris na lang itawag mo sa akin? Eh, para naman tayong hindi makababata nito. Sa totoo lang, nakakamiss ngayong kabataan natin. Mahirap, pero masaya, di ba? Magkababata nga tayo. Pero iba na ngayon. Boss na kita. Kaya pala 5 taon na tayo magkasama. Hindi ka mabuntis-buntis nang dahil dito. Oh, please! Don't be so dramatic! I just didn't want to rush into pregnancy. I didn't want to ruin my body. Ayoko lang maging mataba, pangit, and unsexy in your eyes. Dati mo pa sinasabi sa akin yan. At pumayag ako dahil bagong kasal tayo. Naiintindihan kita. Pero nangako ka na susubukan natin ng magkaanak. Hindi, mama ko. Alam mo, Via, lahat ng pangako ko sa'yo, na mamahalin kita, na magiging mabuting asawa ko sa'yo, kahit hirap na akong pakisamahan ka, pinaninindigan ko yan hanggang ngayon. At ilang taon na rin na sinubukan kong isalba ang pagsasama natin. Pero anong ginawa? Pinaniwala mo ko na gusto mong mag-anak, gusto mong magkapamilya. Pinaniwala mo ko sa isang malaking kasinungalingan! Alam mo, napaka-selfish mo. At higit doon, napaka-damot mo! Madamot? Kung madamot ako, sana hindi kita inahon sa hirap. Sino ba nagpaaral sa'yo, ha? Sinong nagbihis sa'yo? Pamilya ko, di ba? At kung hindi dahil sa akin, malamang nasa probinsya ka pa din. Nagbubunot sa farm at lumulusok sa palayan! Tuwing pinamumukha mo sa akin, na pinag-aral niyo ko, na pinangon niyo ko sa kahirapan, dinapasok ninyo pagkatao ko. Lahat ng pangangamag, ginawa niyo sa akin. Tinitiis ko yun. Kahit pakaramdam ko para akong asong nakakadena.
Kulang na lang nga eh. Tapakan mo ako ng matulis mong takong ng sapatos mo. Alam mo, Bia, ito na yung sign na dapat sigurong maghiwalay na tayo. Hihiwalayan mo ko? You think you can just leave me? No. Hindi mo pwedeng gawin yun, Chris. You still need me. At hindi ka mabubuhay nang wala ako. Di ka naman sanay uminom eh. Kaya huwag mo nang pangarapin na matutulungan ka ng paglalasing. Parang ikaw yung lasing. Ano, iiwan mo na ba talaga ako? Siguro, tama lang siguro sa akin yung dahil. Ano na? Iniwan din kita nung nasa Santa Ines pa tayo. Dahil siya gusto kong umasenso. Gusto kong matakasan ng hirap. Ako? Tama na nga yan. Kung ano-ano naman yung sinasabi mo. Naalala mo ba yung kabataan natin, no? Yung magdamag tayo, nakabilad sa araw, hirap na hirap. Tapos yung kikitain natin, kulang pa sa kakainin natin sa buong magdamag. Simple, pero masaya. Yun ang hinahanap ko nung pinakasal ako si Bia. Akala ko, magiging ganun ang buhay ko. Akala ko yun yung bubuo sa akin. Akala ko yun yung magiging maligaya ko ng habang buhay. Dahil wala na ako sa hirap eh. Chris, Alam mo ba, minsan tinatanong ko sarili ko, paano ko hindi si Bia na pangasawa ko? Paano kung ikaw? Kuya, tinatanong ka ni Ate Lydia.